like and subscribe and hit the notification bell. Ako ang tagapagmana ng pinakamayamang tao sa mundo. Kabanata labing anim. Sexy ba ako? Nagtago ulit si Cyrus sa balcony. Medyo agitated siya kasi hindi niya talaga inaasahan na direktang magpapalit ng damit si Sheila sa sala. Hindi alam ni Cyrus kung ano ang gagawin niya ngayon. Magkukusa ba siyang tumayo ngayon at magpakita o magtago na lang at maghintay? Kung magpapakita nga talaga ngayon si Cyrus, hindi niya may explain ng maayos kung ano ang ginagawa sa balcony. Pero kung hindi siya lalabas at kung talagang maghuhubad si Sheila ngayon, titingin ba siya o hindi? Habang namamrobal na si Cyrus sa kung ano ang gagawin, may mga kaluskos siyang narinig galing sa sala. Tinubad na nga talaga ni Sheila ang sando niya. Hindi napigilan ni Cyrus ang sarili niya na tumingin sa pwesto ni Sheila. Dahan daw ang natanggal ang suot na sando ni Sheila. Dahilan kung bakit nakita niya ang maputi at makinis niyang balat. Hindi lang siya maganda napaka-sexy pa. The black brush is currently wearing only accentuated her charming body more. Napahinga ng malalim si Cyrus. Ito na ang ikalawang beses na nakakita siya ng katawan ng babae ngayon, at katawan pa ito ng isang sexing babaeng tulad ni Sheila. Malamang naging mas excited pa siya ngayon. Kahit na matagal nang magkarelasyon sina Cyrus at Faith dahil nga sa mina maliit ni Faith si Cyrus, ang pinaka-intimate lang na nangyari sa kanila ay ang pag-holding hands. Higit pa dito not to mention kissing, hindi pa kailanman naghubad ng damit sa harap ni Faith. Matapos na habarin ang kanyang sandu, napakunot nuo si Sheila kasi nakita niyang may mga mancha din sa branya. niya. Pumunta si Sheila sa kabinet niya at kumuha ng bagong bra. Mas lalong naging excited si Cyrus nang makita niya ang eksenang ito. Sinong mag-aakala na magpapalit pa ng bra si Sheila? Sheila's milky white arms gently reached behind her and unhooked her bra. Sa unti-unting pagdulas ng bra strap, pabilis ng pabilis naman ang tibok ng puso ni Cyrus. Pagkaraan ng ilang sandali sa wakas ay natanggal na ni Sheila ang bra niya kaya tumambad ang dibdib niya sa paningin ni Cyrus. Cyrus was stancily in place with a very delighted expression on his face. Pagkaraan ng ilang sandali kumuha si Sheila ng isang bra at puting blouse sa kabinet. She stood in front of the mirror and made a simple gesture. After making sure that there's no problem she directly began to wear them. Paborito siguro ni Sheila ang blouse. Ayan kasi ang madalas niyang sinusuot sa klase. Pakiramdam ni Cyrus na bagay na bagay talaga kay Sheila ang damit na iyan. Lalo na kasi matangkad siya, sexy at maputi. Mas lalo pa siyang gumanda at nagiging kaakit-akit kapag iyan ang suot niya. It's a perfect interpretation of what a sexy beauty is. Pagkatapos magsuot ng blouse yumukaw si Sheila at sinuot ulit ang high heels niya at saka tumalikod at naghandang lumabas ng dorm. Cyrus lets out a relieved breath when he sees Sheila is about to leave. Pero nang palabas na sana si Sheila, bigla siyang lumingon at tumingin sa balko na hey. ay mabilis siyang naglakad papunta dito. Lagot, sigaw ni Cyrus sa isipan niya nang makita niyang lumapit si Sheila. Unfortunately, wala na siyang pagtataguan pa sa balcony. Once na tuluyang makalapit si Sheila, tiyak na makikita niya si Cyrus. Nagsimulang bumilis ang tibok ng puso ni Cyrus ngayon. Mas mabilis pa nga ata ito kaysa kaninang pinapanood niyang maghubad si Sheila. Click, click, click. As the footsteps came closer and closer, fine beads of sweat began to appear on Cyrus' face. Ma'am Sheila. Pagkatapos mag-alinlangan sa glit no choice na lumabas si Cyrus sa pinagtataguan niya. Cyrus. Nanlaki ang mga mata ni Sheila matapos makita si Cyrus. Napasigaw siya ng may halong pagtataka. Ma'am nakabalik na po pala kayo. Kunwaring kalmado na tanong ni Cyrus. Cyrus bakit ka nagtatago sa balcony? At kailan ka pa pumasok? Nang maalala ni Sheila na nagpalit siya ng damit kanina, naging magkahalong pagkapahiya at galit ang naging ekspresyon niya. Ano kasi? Di po ba inutusan niyo ako ma'am Sheila? Pagpasok ko po dito parang may. May nakita akong magnanakaw sa kwarto niyo. Tapos tumakbo po ako sa balcony para sana hulihin siya kaso nakababa na pala siya. Cyrus explained with an embarrassed expression. Mula ulo hanggang paa na inobserbahan ni Sheila si Cyrus nang marinig niya ang sinabi nito at pagkatapos ay nagtanong sa mahinang boses. Cyrus, sa tingin mo ba maniniwala ako sa sinabi mo? Ma'am Sheila, totoo po ang sinabi ko. Mabilis na paliwanag ni Cyrus. Parang hindi mo naman alam sa sarili mo ang totoong nangyari. Nagtago ka ba sa balko, Nohe, hey, at pinanood mo akong magpalit ng damit? She asked softly with a frown seemingly able to see through Cyrus' thoughts in an instant. Wala. Wala po akong nakita. Nagpalit po ba kayo ng damit, ma'am? He mindlessly shook his head. Sheila let out a scoff when she saw Cyrus' reaction. She lightly said, Cyrus kung hindi mo sasabihin sa akin ang totoo ngayon, sasabihin ko sa principal na I expel ka. Ma'am, wala po talaga akong nakita. Todo deny talaga si Cyrus. Sheila looked at Cyrus, hesitated for two seconds. And then said faintly, Cyrus sigurado ka bang wala ka talagang nakita? Opo. At this time, expected na ni Sheila na ganito ang isasagot niya. Siguradong hindi aaminin ni Cyrus na pinanood niya nga siyang magpalit ng damit. All right. Isang kakaibang tingin ang sumilay sa mga mata ni Sheila pagkatapos ay minan niyang sinabi. Ayaw kong malaman ng ibang tao ang nangyari ngayon. Naiintindihan mo? Yes po. Mabilis na tumango si Cyrus. You can leave now. Pinaalis na ni Sheila si Cyrus. Wala din naman kasi siyang magagawa kung ayaw talagang umami ni Cyrus. Bye po, Ma'am Sheila. Nang makita ni Cyrus na pinaaalis na siya ni Sheila halatang naging relaxed ang ekspresyon niya. Mabilis na tumalikod para tumakbo palabas. By the way Cyrus. Nang palabas na sana si Cyrus biglang tinawag ulit siya ni Sheila. Tumigil agad si Cyrus pagkarinig ng tawag sa kanya. Kinakabahang tinignan niya si Sheila at tinanong. Ma'am may kailangan pa po ba kayo? Naglakad si Sheila papunta kay Cyrus. Hanggang nasa harapan na siya ng binata. Pagkatapos tinignan niya mula ulo hanggang paa si Cyrus. Dahil sa likas na matangkad si Sheila at nakasuot pa siya ng heels, halos magkasing tangkad na sila ni Cyrus ngayon. Currently, Cyrus is very close to Sheila's body. He can clearly smell her charming fragrance. Cyrus sexy ba ako? Sheila's tempting and attractive red lips gently opened and asked Cyrus in a very alluring tone.